Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ikukwento ko ang isang horror, mystery and science fiction film na pinamagatang Quarantine 2 Terminal. Simulan natin ang kwento, nagsisimula ang pelikula sa isang airport sa Los Angeles, naghahanda ang mga flight attendant na sina Jenny at Christina para sa kanilang susunod na biyahe. Si Captain Forrest at ang kanyang co-pilot na si Wilsey ay nakikipag-usap sa kanila at napansin nilang hindi sila magkakaroon ng maraming pasahero ngayong gabi dahil sa mga bagyo. Uminom din ng gamot si Wilsey dahil masama ang pakiramdam niya. Pagkatapos ay sinasalubong ng mga attendant ang mga pasahero ngayong gabi. Si George ay isang binatilyo na laging lumilipad ng mag-isa at hindi gustong inaabala. At si Bev kasama ang kanyang asawang si Dr. Kingston, si Kingston ay hindi makakilos at makapagsalita. Ang medic ng Army na si Shyla ay kinakabahan sa paglipad habang si Luis ay nagpapahinga kasama ang kanyang pusa. Si Neil at Susan ay naghihintay sa isang sanggol at nililinis nila ang kanilang mga upuan bago umupo, habang si Navorst at Nika ay nasa sabit na mga foreigner na hindi gaanong marunong magsalita ng Ingles. Si Henry ay nagdala ng isang kulungan ng mga hamster at nang subukan ni Ralph na tulungan siyang ilagay ito sa storage bin, siya ay nakagat sa proseso. Hindi magkasya ang kulungan kaya pinilit ng mga flight attendant si Henry na ipadala ito sa cargo hold. Ang negosyanteng si Preston ay patuloy na bumabahing, tila may sakit sa parehong bagay na mayroon si Wilsey. Habang lumilipad ang eroplano, kailangang paalalahanan ni Jenny si Neil na ibaba ang kanyang telepono at kapag tumanggi siya, pinilit siya ni Henry. Parehong nagalit at nagtatalo ang dalawang lalaki, kaya pinabalik sila ni Jenny sa kanilang mga upuan sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanila na maaari silang arestuhin kapag lumapag sila kung hindi sila titigil. Pagkatapos, nakipaglandian si Henry kay Jenny, sinabi sa kanya ang tungkol sa kanyang PhD at nagkomento tungkol sa malungkot na kalagayan ng mga asal ng lipunan. Makalipas ang ilang sandali, pinapanood ni Henry ang balita at nalaman niyang napalibutan ng Center for Disease Control o CDC ang isang apartment building sa Los Angeles. Samantala, hindi maganda ang pakiramdam ni Ralph at humihingi ng tubig habang nakatitig sa sugat sa kanyang hinlalaki. Napansin ni Jenny na nakaupo siya sa isang kakaibang posisyon at nang tingnan siya nito, bigla siyang nagsuka. Bumubula ang kanyang bibig habang hinihingi niyang bumaba, kaya sinubukan ng mga flight attendant na alagaan siya. Walang nakapansin sa pusang palihim na kumakain ng suka sa sahig. Iniwan ni Jenny ang lalaki kasama si Christina at umalis upang linisin ang suka sa kanyang katawan, ngunit sa sandaling iyon ay tumakbo si Ralph sa koridor at itinulak siya pababa. Nagsimula siyang kumatok sa pinto ng cockpit, humihiling na huminto ang eroplano, kaya sumunod si Willsie sa protocol at nilock ang pinto habang binabalaan ni Forrest ang ground control para sa sitwasyon. Sinubukan ni Henry na patigilin si Ralph ngunit madali siyang nadaig at ganoon din ang nangyari kay George. Pagkatapos ay nagtulungan sina Preston, George, Christina at Shyla kasama si Henry para hawakan si Ralph at tuluyang itumba siya. Gamit ang mga plastic restraints, itinali nila ang kanyang mga kamay. Pagkatapos, tinitingnan ni Shaila kung walang nasugatan, habang si Jenny ay nabigla, sinasabi kay Christina kung paano siya nabigo na maging kapakipakinabang sa isang emergency. Sa sandaling yun, inihayag ni Forrest na binigyan siya ng mga utos na lumapag at pinapunta ang lahat sa kanilang mga upuan. Sobrang nanginginig ang eroplano habang pababa ito at tinuturuan ng mga attendant ang lahat na yuko ang kanilang mga ulo. Ang katawan ni Ralph ay patuloy na dumudulas at nauuntog ang kanyang ulo, kaya kinailangang magsikap sina Jenny at Christina na ilipat siya sa isang upuan. Habang nahihirapan si Christina sa seatbelt, nagising si Ralph na namumula ang mga mata at kinagat niya ang ilong ni Christina na nagdunot ng matinding pinsala sa kanya. Pagkatapos ay parang nababaliw si Ralph at muli ang mga pasahero ay kailangang magsama-sama para itulak siya sa banyo, ikinulong siya. Nang tuluyang lumapag ang eroplano, ginamit ni Shaila ang emergency first aid kit para bigyan si Christina ng gamot para mapigilan na masyok siya at tinakpan ng bandana ang kanyang mukha. Ngunit maraming dugo ang nawawala sa kanya at nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Nadismaya si Forrest dahil sinabihan sila ng ground control na maghintay kahit na alam nila ang tungkol sa emergency at nagpasya siya na lumabag sa mga tuntunin sa pamamagitan ng pagpili ng hindi nakatalagang gate. Sa kabutihang palad, nakita ng tagapangasiwa ng bagahe na si Ed ang paparating na eroplano at binuksan niya ang gate sa tamang oras. Pinapanatili ni na Forrest at Wilsey na nakasara ang pinto ng banyo ng eroplano habang ang iba ay desperado na umalis sa eroplano maliban kina Bev at Kingston dahil kailangan nila ng tulong para makaalis. Ginabayan ni Ed ang grupo sa kabilang dulo ng gate ngunit nakalock ang pinto at walang sumasagot sa kanyang kahilingan sa radyo. Wala silang choice kundi sundan si Ed sa entrance ng empleyado para makapasok sa staging area ng airport. Umakyat ang grupo sa hagdan at narating ni Ed ang iba pang mga pinto. Gayunpaman, nagulat siya ng matuklasan niya na ang lahat ng ito ay nakalock, na hindi kailanman nangyayari. Kapag tiningnan niya ang power box, nakumpirma niyang nakalockdown sila at lahat ng ginagawa nila ay makikita sa mga security camera, na aktibo pa rin. Isang pagtatalo ang naganap kung ano ang gagawin ngunit naputol ito nang biglang tumunog ang mga sirena. Tumingin sila sa bintana at napansin nila ang mga ambyelansya at sasakyan ng pulis sa labas, para lang matakpan ang bintana. Isang boses ang nagpahayag na ang grupo ay na-quarantine at kailangan nilang maghintay hanggang sa dumating ang tulong. Tinatawagan ng mga pasahero ang kanilang mga pamilya para sabihin sa kanila kung ano ang nangyayari bago magsama-sama para sigawan si Jenny, na nakikita siya bilang representasyon ng mga desisyon ng airline. Hindi alam ni Jenny kung paano ipagtanggol ang sarili. Ngunit sa kabutihang palad ay naputol ni Shaila ang pagsigaw upang ituro na mayroon siyang medical kit sa kanyang bagahe na maaaring makatulong kay Christina na makaligtas ng ilang oras pa. Isinama ni Jenny si Ed at ilang pasahero para hanapin ang mga bagahe ni Shaila, ngunit sa sandaling iyon ay nawala ang kuryente. Ginabayan sila ni Ed gamit ang kanyang flashlight at nang bumalik sila sa eroplano, natuklasan nilang wala na sina Wilsey at Forrest. Binuksan ni Jenny ang banyo at takot na takot na makakita ng dugo kung saan saan. Habang si Preston ay hinahanap ang kanyang laptop at nakita si Kingston na nakaupong mag-isa. Wala na ang kanyang asawa at nang magtaka ang iba kung ano ang nangyari, ginamit ni Kingston ang kanyang mga mata para ituro ang isang pares ng plastic cloth sa sahig na kinagat. Samantala, pinutol ni Ed ang carpet sa sahig upang maabot ang isang hatch na direktang magdadala sa kanila sa mga bagahe. Inabot ni Jenny ang medical kit ni Shaila habang si Neil ay may hawak na baril mula sa kanyang maleta. Nagulat si Ed nang may dumaan na daga sa kanyang paa at tinatakot ito habang sinasabing ito ay daga. Ngunit sa palagay ni Henry ay isa lamang ito sa kanyang mga hamster dahil natagpuan niya ang sirang hawla. Habang umaakyat si Jenny mula sa pagkakahawak, tumingin siya sa paligid at napansin niyang puno ng dugo ang laptop ni Preston. Sa dulo ng koridor, tumatakbong nakadapa si Wilsey, umuungol at punong-puno rin ng dugo. Biglang lumitaw ang isang infected na si Forrest sa likod ni Jenny at inatake siya. Agad na lumabas ang mga lalaki upang tumulong ngunit walang nagawa ang mga suntok, kaya binaril siya ni Neil hanggang sa mamatay habang ang ilan sa dugo ni Forrest ay tumulo sa kanyang mukha. Pagkatapos, tumakbo ang grupo palabas ng eroplano, at sa koridor ng gate ay nakita nila si Kingston na itinapon mula sa kanyang wheelchair at isang walang malay na si Preston na may kagat sa likod ng leeg. Nadatnan ni Jenny sa malapit si Bev na umiiyak at humihingi ng tulong, ngunit bigla siyang nagbago at umatake din. Sa kabutihang palad, naunahan siya ni Jenny at itinulak ng mga lalaki ang pinto para ikulong siya. Bumalik ang grupo sa iba at ginawa ni Shaila ang lahat para alagaan si Christina. Nilinis ni Susan ang dugo sa mukha ni Neil at naghalikan sila. Naglagay si na Henry at Ed ng mga kasangkapan sa harap ng pinto para hindi makalabas si Bev at tumingin-tingin si Jenny sa paligid, nakakita ng mga patak ng dugo sa sahig at nag-aalala kung saan ito nang galing. Hindi na nakatiis, sinabi ni Jenny sa lahat na tumahimik at pumalit sa pamumuno dahil patay na ang kapitan. Ipinaliwanag ni Shaila na hindi ito pangkaraniwang sakit at naaalala ni Jenny ang balita sa gusali na na-quarantine din. Napansin ni Kingston ang isang daga na napakapula ang mga mata sa malapit ngunit halos hindi siya makahuni kaya hindi siya marinig. Bumagsak ang daga sa kanyang ulo at nagawang kagatin siya bago ito mahampas ni George. Habang hinuhuli ng mga lalaki ang hamster sa isang balde, ginagamot ni Shaila ang sugat. Pagkatapos ay pumayag ang grupo na ikulong sina George at Christina sa isang crate kung sakaling magbago rin sila. Pagkatapos ay gumamit si Ed ng guantes upang kunin ang daga at napansin niyang may tag sa binti nito, ibig sabihin ay nakatakas ito mula sa isang lab. Sinabi ni George na dinala ito ni Henry at nagsinungaling tungkol sa mga daga dahil sigurado siyang nakakita siya ng mahabang buntot sa hawla kanina. Nang itanggi ito ni Henry, isinantabi siya ni Jenny para humingi ng katutuhanan at nanumpa si Henry na hindi niya ito ginawa, na sinasabi na ang mga daga sa laboratorio ay hindi makakapase sa security check. Habang yakap-yakap nila ang isa't isa para sa kaginhawaan, biglang lumabas si Ralph at tumalun kay Jenny habang hindi pinapansin ang mga pagtatangka ni Henry na pigilan siya. Naririnig ng iba ang hiyawan at nagmamadaling tumulong, pinagsama ang kanilang lakas para sakalin si Ralph gamit ang isang hos. Sa sandaling yun ay nakatanggap si Ed ng mensahe sa radyo na nagsasabi na sa wakas ay naroon na ang CDC. Nagtitipon ng grupo sa pintuan ngunit pumasok ang apat na opisyal sa halip na palabasin sila. Pinatigil nila ang grupo habang tinutukan sila ng baril, kinuha ang daga at armas ni Neil. Pagkatapos ay pumunta sila kina Christina at Kingston upang bigyan sila ng mga injection. Humihingi ng paliwanag ang grupo ngunit protokol lamang ang sinasabi ng mga opisyal. Pagkatapos ay hinihiling ng mga opisyal na magpa-injection sila. Nag-aalangan ang lahat kaya nag-volunteer muna si Luis, pero bago siya ma-inject ay kinagat siya ng pusa sa leeg at tumakbo palayo. Habang ang isang opisyal ay nagpaputok ngunit hindi ito tinamaan, si Kingston sa wakas ay nagbago at sinunggaban ng lalaki upang kagatin siya. Binaril ng iba pang mga opisyal si Kingston at sinubukang ilayo ang kanilang kapareha para lamang makitang nakalock ang pinto. Binaril nila ito para pilitin itong buksan at tumakbo palabas, kaya ginamit ni Vorst ang pagkakataon na sundan sila palabas. Nagpaputok ang mga opisyal sa sandaling makita sila at napatay silang lahat maliban sa isang ahente na nabaril lamang sa binti. Kinaladkad ng grupo ang nakaligtas na ahente sa loob bago isara ang pinto. Sa pagkakataong yun, nakarinig sila ng mga degondong ng mga infected na papalapit kaya tumakbo sila para magtago sa loob ng isang container. Huminto si Susan nang mapansin niyang bumubula ang bibig ni Neil, kaya kinaladkad siya ng iba habang ipinapaliwanag nila na nahawaan din siya. Matapos isara ang container, sinabi ni Shaila na ang bawat injection ay may iba't ibang kulay, kaya ang bawat isa ay nakakuha ng iba't ibang bagay at hindi lamang isang protocol. Ipinahayag ni Henry na nakapulot siya ng baril at pinilit ang opisyal na aminin ang kanyang nalalaman. Lumalabas na hindi siya kasama ng CDC, ang totoo ay kasama siya sa CBDT o Chemical Biological Domestic Terrorism Organization na nagtatrabaho sa ilalim ng Homeland Security. Ang isa sa mga unit nila ay pumunta sa apartment sa LA ilang oras ang nakalipas ngunit walang lumabas. Sa atek, natagpuan nila ang isang bioterror laboratory na nilikha ng isang culto. Sinubukan nilang gumawa ng lunas batay sa isang nakaligtas ngunit pinalalalang nito na nagpapahiwatig na ang grupong ito ay ang susunod na pagsubok sa tao. Matapos makumpirma na ang mga daga ay nagdadala ng sakit, kinuha ng opisyal ang baril mula kay Henry at nagpakamatay. Nagkaroon ng breakdown si Nika habang naalala ni Ed na madalas na binabaha ang terminal na ito dahil sa isang lumang drainage tunnel, ibig sabihin maaari silang makatakas dito kapag mahanap nila ito. Biglang lumitaw si Wilsey sa isang siwang sa ibabaw ng container at hinawakan ang kamay ni Ed, kaya sinubukan ni Henry na barilin siya para lamang matuklasan na wala na itong bala. Sinabi ni Ed kay George na itulak ang isang buton na nagpapataas sa container at nadurog si Wilsey sa isang sinag. Pagkatapos, umalis ang grupo sa container at ginabayan sila ni Ed habang napansin ni Jenny na nawawala si Henry. Naglalakad si Nika sa likod at biglang may humila sa kanya palayo sa iba kaya naman nagmamadaling umakyat ang grupo sa hagdan para makatakas. Palihim, kinuha ni Henry ang isang bag na may isa pang baril. Habang tumatakbo ang grupo, nadapa si Jenny at nakita si Christina na nagbago na rin. Kailangang tanggapin ni Jenny na wala na ang kanyang kaibigan at ginamit ang wrench para labanan ang nilalang hanggang sa itulak siya nito palabas ng platform na ikinamatay niya. Pagkatapos ay pumunta ang grupo sa isang opisina kung saan hinahanap nila ang terminal blueprints na nagpapakita sa kanila ng daan sa isang pader para mahanap ang drainage tunnel. Samantala, nakikita natin si George na ninakaw ang bag ni Henry at sa loob ay nakita niya ang mga kainahinalang dokumento na nagre-record ng mga eksperimento sa lab at isang misteryosong kahon. Sa sandaling yun, nakita sila nina Susan at Neil at sinubukang umatake. Ngunit bumalik si Henry at binaril silang dalawa sa tamang oras. Napansin ni Ed na nakagat si Henry at ginamit ni George ang pagkakataon na buksan ang kahon na inihayag ang isang bungkus ng gamot at isang serum. Sa wakas ay inamin ni Henry na dinala niya ang mga daga at ipinaliwanag na bahagi siya ng kultong binanggit ng opisyal. Ang kanilang layunin ay linisin ang planeta mula sa mga tao na patuloy na lumalaki ng mas marahas at mapanirang araw-araw. Nagbanta si Henry na papatayin si Jenny kung hindi ibibigay ni George ang antidote kaya sinunggaban siya ni Ed para pigilan siya, para lang mabaril siya. Ang iba naman ay natatakot na at hinayaan si Henry na makuha ang antidote na hinahalo niya sa dugo mula sa kanyang sugat at itinurok sa kanyang mata habang ipinapaliwanag na ang kanyang grupo ay may mga tagasunod sa iba't ibang mga organisasyon at kung paano niya nakuha ang mga daga na pumasa sa seguridad. Ngayon ay handa ng umalis si Henry at nais na isama si George bilang hostage. Sinubukan siyang pigilan ni Jenny, ngunit pinatumba siya ni Henry at tumakas kasama ang bata at ang mga blueprint. Hilong hilo si Jenny kaya naunang umakyat si Shaila. Makalipas ang ilang minuto ay umakyat na din si Jenny at natagpuan siya nang nahawaang si Preston. Isang habulan ang naganap at muntik na siyang mahawakan ni Preston, kaya kailangan siyang sipain ni Jenny. Pagkatapos ay hinatak niya siya sa isang makina at hinampas ang kanyang ulo gamit ang isang hatch lid hanggang sa siya ay mamatay. Pagkatapos, patuloy niyang hinahanap si George at kailangan niyang tahakin ng ibang ruta nang makita niya ang isang nagbagong nika na nakatayo sa malapit. Pagpunta sa isa pang silid ay nakasalubong niya si Shaila na nakuha ang thermal goggles ng opisyal. Inilagay niya ang mga ito kay Jenny at nalaman niya na nakagat siya, kaya hiniling niya kay Jenny na sundan si George habang binibigyan siya ng ilang oras. Bumalik si Shaila sa pangunahing silid at nagsalita ng malakas upang makuha ang atensyon ng natitirang mga taong nahawaan at agad na sinunggaban siya upang patayin. Nakahanap si Jenny ng isang butas sa dingding na binuksan ni Henry upang sundan ang lagusan at nang siya ay papasok na, siya ay hinawakan ni Luis. Gamit ang wrench, hinampas niya si Luis hanggang sa matumba siya. Pagkatapos ay naglalakad si Jenny sa seksyon sa pagitan ng mga dingding, napansin ng mga patak ng dugo sa lupa salamat sa mga goggles. Natatakot siya kapag nakakita siya ng ilang mga hayop, ngunit ang mga ito ay daga lamang at hindi mga daga sa laboratorio. Sinusundan ang blood trail, nakita ni Jenny ang blueprints at ang shirt ni Henry sa tabi ng isang hagdan na papunta sa drainage tunnel. Tumingin siya sa ibaba at nakita si George, na nagpapaliwanag na hindi gumana ang antidote at nagbago rin si Henry. Hindi pinapansin ng mga babala ni George, bumaba si Jenny at napansin ang pagbuhos ng dugo sa kanyang goggles. Biglang sumulpot si Henry at inatake siya, dahilan para mahulog ang goggles bago niya simulan ang paghagis sa kanya. Habang sinusubukan ni Jenny ang kanyang makakaya na pigilan siya, isinuot ni George ang goggles at hinawakan ang baril, pinatay si Henry. Ngayon ay malaya na, binawi ni Jenny ang goggles at ginamit ang wrench para tapusin si Henry. Sa sandaling yun, lumalabas ang malalaking apoy sa hatch, ibig sabihin, sinusunog ng mga koponan sa labas ang terminal. Sa kasamaang palad, nakalok ang labasan, ngunit nakahanap si Jenny ng lagusan ng bagahe at sinipa ang takip. Ngunit natatakot si George na bumaba doon, kaya binigyan siya ni Jenny ng goggles at pinayagan siyang mauna para sa kaligtasan. Habang naririnig nila ang mga pagsabog sa labas, ang dalawa ay kumilos ng mabilis hanggat makakaya nila. Gayunpaman, si Jenny ay nagsimulang mapagod at napagtanto na siya ay nahawaan. Lumingon si George at napansin niyang nagsusuka siya, ngunit tumanggi siyang umalis nang wala siya. Pumayag si Jenny na patuloy siyang sundan para lang sa kapakanan niya. Sa kalaunan, nahanap nila ang labasan na hinarangan ng mga bars. Nagawa ni George na makapasok sa bars at kapag siya ay tumalikod muli, ang nag-transform na si Jenny ay inaabot siya sa pamamagitan ng mga bars upang atakihin siya. Sa kabutihang palad, siya ay napakalaki upang makapasok at si George ay nakalaya sa pamamagitan ng pagtanggal ng kanyang jacket. Pagkatapos, sa wakas ay nakatakas si George mula sa paliparan. Samantala, nakatakas din ang pusa ni Luis at pumunta sa lungsod. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood.